pa rin si Pulis Brigadier General Jack Huangqui na nagagampanan nito ang kanyang tungkulin bilang Direktor ng Police Regional Office 6. Ito ang kasunod sa mga lumalabas na balita na tatanggalin siya sa pwesto bilang Direktor. Ayon kay Huangqui, hindi lingid sa kanya na maraming opisyal ang nangangarap na makuha ang kanyang pwesto. Dagdag pa nito na kung meron mang personalidad ang may balak na palisin siya sa pwesto ay ang mga taong imbolbado sa illegal na gawain. Sa mahigit 3 buwan na panunungkulan ni Police Brigadier General Jack Huangqui bilang Direktor ng Police Regional Office 6, tiwala ito sa naging performance niya bilang Direktor sa Rehiyon 6. Para sa K5 Network News, ako si K5 Jenny Kaulinan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.